Let me recognize President Gloria Macapagal Arroyo, the Executive Secretary Salvador Medjaldia, and the other members of the Cabinet. Distinguished honorary presidents and the newly elected officials and members of the Federation of Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry, Incorporated, led by its president, Dr. Henry Lim Bunyong. Other distinguished guests, ladies and gentlemen. Wag na lang muna itong prepared speech. Kung may panahon lang tayo. I'd rather talk yung ano ang reality sa ating buhay ngayon. You know, hindi naman ako nagpapaka-mamakalinis. But I intend to stop, if I cannot, then listen corruption in government. Sa lahat ng opisina. I am very strict and ito nga, sinasabi nila na maraming military sa aking kabinete. There are complaints that it's filled with so many former military officials. Look, the truism and the legal theory is that if you're a military and you have retired or resigned or had separated from the service, you are no longer a military and you're just a civilian as any other. You do not, except for your retirement pay, get any privileges from anybody. So yung lahat na nagtatrabaho sa akin, it's because I can move faster because I well realize that I have remaining few remaining days even to do exactly what I promised you. First of all, I was not that resourceful because mayor lang ako noon. I did not even know how to deal with China because there was this raucous between Aquino and China, and they never really even glanced at us. Magtingin lang sa atin para kung tignan if we are really a good neighbor or not. At that time, and it was because also of the Americans, they created the reason for me to go to China. And I went there to make friends, and kasama ko si Bingbong, andoon ka na ba noon, si Secretary Lopez. And the military were there, Anyo was there, Lorenzana, and we talked about the Philippine claims sa China Sea. And as a matter of fact, dumiretso ako. Wala akong kaseremonya, sinabi ko lang, Mr. President, one of my purposes in coming over here, it was a bilateral meeting. Sila, pati kami, lahat. Sabi ko, because I want to dig oil in my territory. Those were my exact words. And so, si President Xi, is a very calm person. Sabi niya, well, you know, we just restored our friendship as of today, and I consider it a privilege to be your friend again. You know that there are things which cannot be resolved overnight. Sabi niya, it would be better if I talk it sometime so that we can ponder on it and have a sensible answer to each other. So we go no, because I need oil because that is really the life of any nation. It's oil. It's all oil. Sabi niya, I hope you'll not force the issue because it would mean trouble. Trouble lang ang ginamit niya.
But coming from the lips of a leader such as China, napakabubo mo naman kung hindi mo maintindihan yung trouble. Ba't ang sinabi ko, gulo yan? Talagang gulo yan. So sabi ko, nag-shift ako ng another topic sa kanya. So, I need these guns because the Americans had embargoed the things that I ordered. Marawi is, alam ko na ang Marawi puputok na talaga. At that time, it was ripe because I was receiving intelligence reports from everybody. And even yung mga cousins ko doon, cousins from Lanao del Sur, nagpapasa na ron ng armas. So sabi ko, can you give me a credit line for a few thousand arms? So, ilang kailangan mo? Sabi ko, di bali, I'll give it to you for free. Ayaw mo pa yan, sabi. At kagad sabi niya, we are willing to help you, infrastructure and everything. And we started to talk immediately about assistance to the including the arms. One meeting led to another, and you have this working relationship with China now. Ang problema, yung mga Amerikano nagdududa sa akin. You practically drove me into the waiting arms of the Chinese government. You were the ones responsible. You took congressmen there, took the floor in the U.S. Congress to denounce me as a violator of human rights and everything. At pinigil ninyo yung armas. What am I supposed to do? Then I went to Russia. Again, I talked to President Putin and he said, no problem. Bigyan kita ng armas. Bigyan kita ng truck. Ayun, dumating. To this day, I'd like to say this to the Americans. To this day, na hindi sila naghingi ng bayad ng utang na loob. Ni toothpick, wala. Wala talaga. Magdududa sila. Sabi ko, it's about military alliances. I never entered into any agreement with China. We have this treaty with America. And it would be a violation of the Constitution if I get another one. Mayroon tayo noon pa yan. 1951, I think. So tama na yan. Ano ba namang treaty? Alam mo, sabi ko, we don't need a treaty, but you have my solemn promise that I will never allow any foreign troops. Hindi lang Amerikano, sabi ko. I will never allow them in my land. And there's an item there right now sa newspaper that they were going to play some ballistics mid-range. That can never happen. That will never happen because I will not allow it. It's all because it's also a violation of the Constitution. You cannot place nuclear arms in the Philippines. Hindi talaga pwede. Napapayag. At saka ayaw ko away ng China. I told them, di talaga ako papayag. No troops will be stationed in the Pag-asa Island or anywhere. Sabi ko, total ang away ninyo sa Amerika lamang. Paliparin mo lang yung missile mo. Sabi ko, yung to cross the Philippines, make sure that it does not fall short doon sa akin. Okay, magagalit ako sa inyo. Sabi ko, mag-away kayo lang. It's a geopolitics. Yung arbitrary ruling, pag-usapan natin yan. That's why I'm going to China. I'm not going to tell you the agenda. I'm going to China to talk. Did I not tell you before that before my term ends, we will be talking about China Sea? Sinabi ko sa inyo yan. I'm going there because there are now some sparkles na which need to be addressed immediately. Ayaw ko nang
away, pati may basketball doon ngayon eh. World. Ang problema, ang unang kalaban natin, Italy. Wala. Ang sunod, wala, talo tayo sa Croatia. Walang laban. Wala na. China na lang tayo magposta. Wala. Pakurni ka pa. Wala talaga tayo. We will lose dito sa Italian. Ang lalaki kaya niya mga gagong yan. Dito, ang sunod natin, ang gola. Ito, pwede natin ilibing na buhay. Pero yung unang game natin, but you know what? It would not be in Beijing. It would be something somewhere. I'm proceeding to Fujian because sa University Fujian, they built a building in honor of my mother. Because, tanungin mo yung taga Davao. Yung mga taga Davao dito, yung yan. Teacher Manila ang nanay ko 1951. When that school was organized, one of the few pioneering teachers, nanay ko. Kaya may building siya doon, Solidad, for yung mga foreign students na niyayaya nila to study in China. So I'm going there to inaugurate that. But before that, samahan ako ng Vice President mismo ng China doon sa basketball. Biro mo, totoo yan. It's a break in protocol. Siya mismo ang bakit man ako makipag-away dyan sa mag-escort kaya yung Vice President ng Amerika sa akin, magpunta ako doon? Sabi ko nga sa Amerikano, pati sa China, it's useless about military alliances. Wala na. If you go to war, and China would release all its missiles, nuclear, and America, and Russia, magtutulungan-tulungan na yan, and Britain, and Italy, and France, this will mean the end of all of us. Wala nang tutubo dito sa... China will be hit with so many missiles. There are so many submarines around there, Americans. Pag binitawan lahat yan, at kung naibitawan rin ng China hanggang Australia, kaya sabi ko sa kanila, huwag rin nyo kaming isali. That's why I do not want to side with anybody. Because pag magkagera, the Americans understand that there will be nothing left. Tapos tayo ang pinakamalapit sa Spratly. Nasa Spratly, nakatutok na yung missile nila. Noon, 7 years, 8 years ago, meron na sa newspaper flights na there was something being constructed. Nagpakagago lang itong Pilipino, nagpakagago rin ng mga Amerikano. Wala man lang pumunta doon para sabihin, you are not supposed to build artificial islands in international water. That was really a clear violation. In fairness to America and lahat, talagang bawal yan. Ba't hindi nila pinigilan? Ngayon na nandyan na, ready na to fight to death, ako na ang tinutulak ng mga putang ina. Curfew and company, Duterte, you go there and protect our marine life. Yung paano ko gawin yan? Paano ko sila sabihin, huwag kayo mag-fish dito? Sabi man nila, sila ang may-ari nito. They are claiming it as their own. So paano ko sasabihin sa kanila, oh, you do not do that because we are trying to protect our marine life. Ito yung mga tilapia namin yan. Sabihin ng Chinese, let's check bakit mo ako paalisin?
akin ito? Ano? Kung gano'n ang isagot sa akin, anong gawin ko? Magpunta tayo lahat doon. Kung magsama kayo, restore na kayo dyan paglabas. Kung gusto ninyo, matay tayo lahat. Wala tayong laban. You know, it's a war we cannot. We cannot afford to embark on. So, istorya na lang. Kaya paano, punta ako ng Amerika. I was invited by Trump. Tapos isang congressman, isang senador, nagtindig doon na he is not welcome here, he is a violator of human rights. Bakit ako pupunta doon sa inyo? Alam mo, sa totoo lang, kaya ako gusto kayong makausap. Yung 8888, PTB4, araw-araw yan, yung briefer ko, pareho kay ma'am, every night, meron kaming, kung ano ang nangyari sa Pilipinas. Buong bayan yan, ano ang krimen nangyari. Tapos may page dyan sa droga. Makikita mo naman yung Rodrigo Duterte, tapos close in parenthesis A. Ibig sabihin yan, arrested. Hindi yan patay. Marami yan, but on any given day, may isa. Minsan wala. Na may N. N is neutralized. Either neutralized patay o na-neutralize na baril, na ospital, o na-neutralize talagang parang surrender eh. Ganoon. Pero sabihin niya patay, diyan mo makita ang official record kung ilan ang namatay. So sige, ang sabi sila, 7,000. Bilangin mo ngayong araw na ito, lumabas man kanina, tingnan ninyo. Minsan may isa, dalawa. Paano maging... We go by the official records of our agency. I am bound by the police report. Hindi man ako makahingi ng ibang police report. The Philippine National Police and the Armed Forces would tell me ito ang nangyari sa araw na to regarding law and order, peace and order. Kaya nagtataka ako, saan ninyo kinukuha yan? Kung yung ibang patayan, wala kaming pakialam. Kung patayan dyan sa away, o sa, huwag ninyo kaming isali. Total, yung sa police, recorded yan. Kung lumaban, patay. Ito, arestado na yan. So kayong mga human rights, where are you, where do you get your figures and your facts? Because you are imposing a lie on us. Kaya sabi ko, mag-aaway talaga tayo pag magkaharap tayo. Because I will make you account for something you are accusing me of, killing people. Na hindi naman ako ang pulis. Hindi naman ako may-ari ng punerarya. O bakit din niyo ako... Yan ang totoo. You want to know the... Pero kung sabihin mo yung mga big time, lalo ng mga sinyalosa, itong itatry, wala. Sabihin ko sa inyo, pag yan ang nahuli ko, nagdala ng isang barko, isang lansa, talagang papatayin ko yan. Talagang puputulin ulo ko, tapong ko dyan. Pero hindi ko sabihin sa press. Buang pala na... Pero yung big time na because you will destroy my country. If you destroy my country, I'll have to kill you. Mahirap eh. Ano ganito yan? Itong Pilipino na ito. Pag na-contaminate yung yawa na yan, the entire family will collapse. So pag ito, ngayon at tinamaan, maghanap yan siya ng iba para ma-contaminate niya sa bisyo niya. Para yung kapital niya, ang kanya, doon na niya kunin sa bagong biktima. Yung bagong biktima, maghanap na naman ng para
yung kikitain niya, yun ang konsumo niya. Down the line. Marami yan araw-araw sa Pilipinas. There are thousands of dysfunctional families. Kaawa naman ang bayan ko kung ganon. Kaya po sabihin mo, ako ang nagpatay dyan sa mga yung tawag na basurero, peddlers. Wala akong pakialam dyan, di naman ako nagpapatrolya. Sila, kung ako nung sa Davao, okay pa. Nagmumotor ako. Kayong taga Davao, kilala ninyo ako. Umiikot ako, nagmumotor. Naghahanap talaga ng gulo. Pero ngayong, alam mo sa totoo, alam ni Ma'am yan. Sinong gusto magpresidente? Sabi ko sa anak ko, wag. Kung meron akong kaibigan dito, si bagong presidente, huwag kang pumasok dito. Sildo mo 200 lang. Wala nang iba. Kayong mga negosyante, gusto ko yung sabihin. There will never be a time makaharap mo ako, mag-usap tayo ng negosyo. Yang build, bridge, kayong mga kontraktor, mga highway. Lahat ng kontrata sa gobyerno involving money, hindi yan dumalating sa almisa ko. Ayaw ko. Kaya baliktarin mo man ako, luglugin mo ako, wala kang makuha ni piso sa paglabas ko. Ang akin last is 200. Alam pa, dalawa ang pamilya ko. 100, 200, wala na. Tapos si Ma'am, tinawag pa niya ng isa. Sabi niya, sabi ko, Ma'am, mali, si ano yan? In-introduce ko sa kanya, pero ibang visit. Pumunta man si Mami. Isang ko sa kanya, minsan sinama ko yung isa, tapos yung isa. Tapos pagsabi niya, saan ka daw gagamay? Pinangalan niya isa, sabi ko, Ma'am, si ano yan? Lambong. Ganong isang yung doktor rin. Sabi niya, kumusta na yung operation mo? Okay na? Sabi niya, hindi mo man ako na-opera. Buisit ito. Sabi niya, wala man akong na-opera. Tapos nag-reunion kami. Tumputang inang mga bugok na classmate ko. Palimba sa Amerika. Sabi, baka nakikinig siya nila. Sabi ng mga classmate ko, ito ba yung anak mo kay pinangalanan? Ito ba yung anak mo kay Girle? Putang na, binatukan ako ni Halit ito sa maraming tao. Kaya ako, sabi ko sa iyo, humiwalay na kayo. Sa edad ninyo, huwag kayo maghanap talaga ng sakit ng ulo. Hindi mo si Luciutan. Saan si Mike? Ganon talaga yan.
Kaya ako, sana maintindihan ako ng mga asawa ko na yung anong mga may-ari na ng lahat. Ako pa kayang small time lang. So, batukan tayo maraming tao, yung sapak talaga ng nandiyan sa harap ng classmate ko, reunion. Ngayong ibang mga taga-Amerika, ito si Parlade, Tony Parlade. So, ito yung anak mo kay Girlia. Yung nanay, hanilit na dyan. Puta, sapak. Kaya sabi ko, sunod election, wag na kayong bumuto sa akin. Wag na. Sabi ko sa wag na kayong bumuto sa akin. Hindi naman ako makatakbo rin, isa lang. Wala na ako, disqualified na. One term lang eh. So, ngayon lahat nagkikinig, huwag kayong magbuto sa akin. Wala rin akong pakialam kung ayaw na ninyo sa akin. Basta ako trabaho lang. Ito ngayon, itong corruption, it's everywhere. Alam naman nyo sa customs meron talaga. But if you can be assertive, yung assert mo lang, total nandito ako eh. I am here to protect you. Sabihin mo lang, pag may maghingi, putang ina mo, bakit ako magbigay sa uli? Either customs o BIR o ano. Tang ina ka, tapos na ako, nagbayad, ayan ang resibo. Ay bakit ka pa maghingi sa akin? Sabi ni Duterte, pag maghingi ka, putang ina, sampalin raw kita. Totoo. Create a scene o bastusin mo. Letse ka, gago ka. Sumbong kita ka. Mag-iingay yan eh, maging iskandalo. Magtitindigan yung mga tao. Airport, ganoon rin. Pag inassess ka ng sobra-sobra, yung airport ngayon binubuksan kasi si Dominguez, pera mo lang ang gusto niyan. Gusto siyang kumikita. Alam mo, we have the money. Wala kasi tayo ng budget, pero may pera na tayo. Medyo, kung sabihin pa savings, malaki ang savings ko ngayon. So, may pera talaga ako. Hindi ko anuhin yan. Sa budget, I can give more. Sabi ko nga doon sa ako, pantay. Pero sa Pampanga, special talaga yan. Kung magbigay ako ng elementary doon sa Paco, university talaga ang Pampanga. Si Mamo, pero ako sabi ko, fair ako. Wala akong politika. Ang totoo lang, ang Davao ang wala masyado. Kita mo sa Luzon, kaya mga negosyante, kita yung roads. Halos kompleto. Kita ninyo yung mga connectors. Kung ano yan, ang bilis na ng traffic. Because ginagastos talaga. At maraming, sabi ko, ito si Villar. Nung first days, akala ko, medyo ako kasi anak ng politiko. But si Villar, ma'am, is a hard working. Tsaka pumupunta siya doon, gobernador. Ano talaga, mahusay siya. Tsaka na masyadong korupsyon. At saka kayo, huwag kayong magbigay. Pag nandiyan na, sabi ko nga, ganito na lang. Sabihin ko dito sa sabihin mo, 50 million ang project. Huwag mong isagad 50 million. Gawain mong 55 o 60. Kunin mo na ang iyong profit doon. Kung magkukulang-kulang, may pagnagdag ka. O kung may may increase in prices, mayroon ka pang hedge. Ngayon may maiwan para profit mo. Ngayon, kung may maghingi sa inyo, Padre, kumita ka dyan. Yung ganansya mo, pwede magbigay ka. Pero kung kunin mo doon sa project, sa 50 million, na talagang walang mangyari. You'll come up with an inferior product, may imbestiga pa, at magkasamaan pa ang loob natin. But if you just put the money there,
sa project, taasan mo. Sabihin ko sila, estimated, sabihin mo, 60. O make it 75. Kasi may mga price increase pa yan. May maiwan sa iyo ng ilang milyon. O yun ang profit mo. Sagarin mo na ang ganansya mo. Pero huwag mong kunin doon sa project. I won't mind. I will understand. Huwag naman yung profit na tag 50 million. Ay, kalukuhan yan. Di kasali na ako dyan. Ganon. Sobra-sobra naman yan. Ganon lang. Okay na ako. Isali na ninyo. Sabihin ko sa mga engineer, sali mo na. Kasi puta, ikaw, sige ka drawing dyan, maghingi ka rin eh. Sali mo na yung iyo, kung magkano. Para at least alam ng tao lantad, ilan na gastos. Ang yung project talagang. Kaya kung hindi mo gano'n, walang mangyari. Kaya kukunin nila doon yan sa 50 million eh. Yun ang mamigay, maghingi pa yung kung sino maghingi. Tapos ang maiwan sa iyo, 40 na lang, 35. Anong project bibigay mo sa akin? Ayaw ko ng corruption. Ayaw ko talaga ng corruption. Kaya yung customs, 64, wala na. I am going after the 100. Sabi nila sa akin, gusto mo talaga, sir, tanggalin mo lahat yan. Malinis yan. Ito lahat puro korupto. Tanggal yan, 64 of them. Tanggal talaga. May 100 pa ako tatanggalin. Kung ayaw nila, basta yung mga corrupt, palagay ako ng building dyan, gym. Diyan sila paupuin ko lang lahat. Hindi mo man matanggal, security of tenure. O sige, ayaw mo, plantilla ka, o assign ka Office of the President. Diyan. Bigyan kita ng dito sa likod. Itong likod lang na ito. Pasig naman yan. Lagyan mo na ng, may makuha ka pa ng tilapia dyan pati. Totoo. Bilihin ko pa sa kanila. Sige, kayo ng tilapia pati dyan yung, ano bang Tagalog sa mudfish? Hito. Hito. Marami. Karami niyan ibigay ko sa Yan ang trabaho nila. Kayong mga sabihin ninyo na security of tenure, I will respect it. If I cannot remove you, then I will order you that you be assigned to the Office of the President. Pero hindi dito. Huwag ka lumapit, butang ina. Doon ka sa labas. Kasi bigyan kita bingwit. Bingwit is bingwit mo. Dito kayo, lahat. Yung 100 na yan, dito yan. Kaya sabi ko, yung next in rank ang ilagay mo, sabi ko kay Jagger. Yung may assistant section chief man talaga, i-promote mo sila. Yung deputy, yung hindi corrupt. Yung corrupt, ganun lang. Ganun talaga ko. Wala akong mapipilitan talaga ako. So sabi ko, stop corruption, stop corruption. Kasi mahirap yung walang preno-preno. Ilang presidente na, ayaw talaga ninyo huminto. Gusto ninyo brasuhan. Di, brasuhan. Sino magustong masira niyang corruption na yan? Well, other problems, it does not really concern you. But if you're in the provinces, we still have the problems. Bagay, yung kidnapping, inahabol talaga namin yan. At maasahan ninyo. At halos, wala naman masyado ngayon, except ang kinikidnap ngayon at marami tumam, yung mga direktor ng BIR. Sekreto lang yan. Duda ko nga, kayo Duda ko kayo sa federation. Kayo yung maraming biktima. Nagpabibiktima kayo. Look, ano that your Chinese yung lolo ko. Kaya nga may eskwelahan yung nanay ko, inaugurate ko.
Ba't lahat tayo dito Pilipino? Nandito tayo nabubuhay. Anong gulo dito? Anong bakbakan dito? Bakit? Pag mag-relocate ka ng China, ganun kaagad? Kulatahin kayo doon sa locals. Ayaw Manila yung mga dayo, mga Pilipino na milyonaryo magpunta doon. Hindi kayo tatanggapin. Sigurado yan. In the same manner, yung mga dayo dito, ayaw ninyo. Huwag mo sabihin na enjoy kayo yung mga bagong pasok. Ganon yung kompetensya yan. Maski sa lolo ko, bikiri noon. Alam ko man Pilipino tayo lang. You just have to help us. Total, ang hiningi ko sa inyo, assertive. Pangalan. Kung ayaw ninyo, i-report nyo sa 888. Ito si Mr. Mendoza sa BIR. Nire-report ko kay Presidente Duterte kasi ito siya naghingi sa akin. O ayaw mong balagay ng pangalan, ito, tulisan ito, palagi ang hiyaan mo. Lagay mo yung pangalan nila. As long as it is the truth, huwag naman yan siraan ninyo. Siguraduhin lang ninyo yung tao talagang makasalanan. Birahin ninyo. Now is your time na kung sige kayo bigay, now is your time to get rid of that person, kung sino yan. Ngayon na, isabi mo na sa akin, sikreto. O kung gusto mo, kung talagang salbahe, tawagin ko yan. Sabihin mo anong pangalan, tawagan ko bukas. Magharap tayo doon sa opisina ko. At kung totoo, sampalin mo. Sampalin mo sa harap ko. Wala, sabihin ko sa kanya, putang ina, pag namatay ito, ikaw ang isusunod ko. Gago ka. Ganito yan eh. He who is the cause of the cause is the cause of them all. Kaya huwag mong umpisahan, magka-problema ka, masampal ka, magganti ka, mamamatay ka rin. Ikaw yung nag-umpisa eh. Kaya he who is the cause of the cause is the cause of them all. Kaya at the end, kung ikaw ang matamaan, gago ka, ikaw yung nag-umpisa ng problema, di yun ang dapat sa iyo. Ganun lang yan. So yan lang hiningi ko sa iyo. Assertive ka lang. Hindi ko badali ito, akin is mag-isa, hindi kayo mag-cooperate. Wala. Your next generation of Filipinos would really be Filipino-Chinese, Filipino na yan. Mga anak ninyo, Filipino na yan. They will not even distinguish. Di ba nilingaw ninyo ako alam kung hindi ko sinabi sa inyo eh. Yung mga sunod generation ninyo, kawawa yan. Unless you have plans of relocating them. But kung may negosyo ka ngayon, ipasa mo sa mga anak mo. Tapos you allow these persons, evil persons, to continue to plunder your pocket. Problema ninyo yan. Nandito na ako, naggagaranti ako, na protektado kayo. Ayaw ko talaga. Ayaw ko. Ayaw ko ng korupsyon. Lalo ayaw ko yan. Droga, ganun rin. Pag big time ka, ma-Chinese ka man, ma-Japanese ka, o ma-Malaysian ka, talagang pag nag-enkwentro tayo, drug lord ka na tunulada, puputulin ko talaga yung ulo mo. Wala akong pakialam. Hindi, makulong. Kung makulong. Remember lang ako ninyo kasi Christmas time. Magdala lang kayo ng magandang pagkain. Okay na. Once a year lang naman yan. Totoo lang. But this is your time. This is your moment. Yung mga tao talaga na, sino yung mga inspector? So yung putang ina, maghingi ka pa, i-888 kita. Yain mo. Ito si inspector, gano'n, ng BIR, yan, region. Kaya ipatawag ko. Patawag kita. Tanungin ko siya.
Gusto mo pa sa gobyerno. O ngayon, kung wala tayong ebidensya, ayaw mo, sige lang, sumbong mo. Pa-assign ko dito sa opisina ko. Hanggang sa katapusan ng termino ko. Tagal pa naman, 3 years. At least 3 years, mangingisda siya dyan. Mabutan siya ng retirement, he becomes a fisherman, not a government employee. Ganon yan. Lahat, police, lahat. Military, lahat. Civil service, office of the president. Basta may dito yan si Bungo, undersecretary, ma'am. Secretary dito. Niyari. Puta. Yung Bungo. Buti kay kilala ni Bungo. Kung hindi, sipain ko talaga sa mukha dyan sa, totoo. Ginanong ko, na. Dito, yung sige hingi. Kwarta, tanongin nyo. Kaya ng pera yan. Totoo. Sabihin ko, yung nahuli ka na, padala mo dito. Yan. Sa Malago yung clubhouse ng golf. Yan. So, gusto mo na, mahilig ka sa pera. Sir, mahilig sir. Pera yan eh. Ganon. Wala man ang pera. So, ikaw yung mga gwardiya. Yung ang pera, be. Yan sila dyan, lahat. Mga bae. Pera ninyo. Wala ang pera. Sige. So, kainin mo. Mahirap may bagong pera kainin. Parang laminated eh. Hindi daw, putay ina nagbumabaraya dito. Hindi kasi papel yan. Hindi kayo ng piso na papel talaga pang Manila Times na ilang araw lang, wala na, sira-sira na. Ito ngayon, yung piso, ganunin mo. Babalik sa forma niya. Sabi niya, sir, ayaw mo nung pasok. Punitin mo. Dandahan lang. Tapos, sir, walang pantulak. Ngayon, sabi, sir, diabetic kasi ako. Ganon, halika. Yung kape. Yung asukar. Yung 5 asukar dyan sa table. Langay ko, kutayo ko ngayon. Sige, pantulak mo sa piso. Mahirap kaya kainin ang pera ngayon. Kain yan. Tanong ako sa polis, kumusta yung mga puta? Wala na, sir. Good boy na. Ayaw ninyo ng pakiusapan maganda. Gusto ninyo, hindi madala yung Pilipino. Ano ba naman sinabi ng putang ina niya? Sabi niya na, nahuli siya. Yung patigas-tigas, kasi humingi ng pera. Yan si Mayor, kapatid ko man yan. Narinig ko talaga yon. Tapos na, sa magkapatid kami sa nanay, putang ina to. Talagang nag-init ang ulo, tawagan ko mga presidential. Kunin ninyo yan. Ngayon, bigyan ko kayo 30 putang ina, hanapin niyo. So, sabi mo? Kapatid ka tayo ng nanay ko. Ibig sabihin, ang nanay ko nangaliwa. Adultery. Pati ako nasugatan. Overshoot yung kamay ko doon sa yung lagyan ng nota. Yung magtugtog ka, basa ka, yan? Tangina, kasakit yan. Siya, itong kamay ko yan. Lalo, nakulata. Sabi ko pa, kung patay na yan, tapon mo lang dyan sa lagla mo, killed in Tondo. Tayo pa mo NBI nito. I do not want oppression. I do not want. Maghanap buhay. Lahat naman tayo naghanap.
Kung sino ba maniwala? Ako, tanungin ko kay lahat, hindi ba kiniwala, nanalo ako? Manalo ako presidente. Ako sabihin, manalo ako. Kasi nagbubula kayo. Kasi ako mismo, hindi ako nanalo, ikaw pa. Totoo. Pero alam mo, binigay ng Diyos. Sabi ko naman, God, what is my purpose here? Wala man akong abilidad na, hindi man ako bar top notcher, 75 lang. Hindi man kung laude. Anong alam mo? Yun lang. And not take most of your time. Kasi may pagkain mo siguro. May pagkain dyan. Hindi ito magkain. Mag-uwi yan sa kanila. Gusto niyan yung mainit na sabaw, pati noodles. Yun. But anyway, thank you for giving me the honor to administer your oath. I have expressed to you my sentiments. And if you just follow me, and sabi ko sa'yo, I'll protect you. I will protect not only Chinese, everybody, whether it is German or doing business dito. Ayaw ko talaga ng kalokohan. Ayaw ko yung magsige. And yung meron kayo dyan na historical na yung hingi niya, tell me. Para yung mga anak ninyo balang araw, abutin pa yan eh. Hanggang 30 years yan, siguro 65 years old. At least minus-minus ang korupsyon ng Pilipinas. At kayo naman, komportable na, maski 10 pesos, basta yung pinapadaan sa ganun, masakit yan eh. Kasi pinagpagulan. I know that for iworte ko sa kapwa-tao ninyo, pwede ka magtapon ng 1 milyon. Pero pag hiniang ka ng 50 pesos tapos yung dala-takot, nakakainit ng ulo. Now is your time. Now is the time for all, lalo na kayong mga Chinese, historical victims of corruption sa gobyerno. Ngayon na ninyo isabi yan para maminus-minusan natin lahat. Sa maraming salamat. Thank you very much, Mr. President.